Hey! What's up mga gwapo no? Welcome back sa aking YouTube channel. So, karon kung kabalik sa akong vlog mga gwapo no kay almost almost 4 months na hindi ako naka-vlog kasi nakoy malaking problema o importante. So wala lang intro ito. Okay. So karon guys kay malapit na ang board exam sa akin guys, malapit na. So bilang think positive. Always pray sa Panginoon Diyos. Salig lang ha. So di sa madugay-dugay kay bubura ko ang vlog karon. So karon mga gwapo no, na ako ipakita sa inyo ang unsa may nabot sa akong Shopee delivery. Focus bye. Diba? Unboxing tayo. So kunin din ng scissors or gunting para ala putol lagot ay putol jud guys. Charan, oh na souvenir guys oh. Kunin yung ano oh guys oh, Aqua Plus tsaka thank you from Allmart.ph. Shout out ni Kuana Allmart.ph. Pero dara mo ma-order guys sa Shopee guys. Mura ito guys. At saka meron na yung souvenir guys oh. Pero wala pre na kuan guys, silicone bilang. Open natin. Malaki ba? Focus bye. Ala, malapit na guys, malapit na. Taran! Oh, na guys. Woo! I love that. Diba? 22 ounce Hunter Green. Diba guys? Ang price ito guys ay 600 kapin, pero ang shipping fee is to 150 equals 800 kapin. So kay naman siya kuan guys no. Naman siya so pakita niyo kay kuan guys ang instruction guys. So meron ito guys oh na sa hot guys or init is 12 hours. Sa cold ito is 24 hours. Pero meron siya isa 1 year warranty. Tsaka ano muna siya kuan guys. Ganang muna siya 12 ounce. Tsaka ano muna siya malaki guys oh. Ang kulang ito guys is kuan. Ayaw kalimot to like, share, and subscribe and turn on notification bell para ma-update sa akong mga vlog karon. So atangin sa akong vlog ha. God bless and good luck. Bye bye. Focus bye.